manguha tayo ng oil para sa ating strawberries. Hello everyone, hello friends, mga sangkay. Welcome back to my channel or welcome to my channel. It's me again, Pearl. Ngayon, habang naglalakad ang aking asawa, may nakita akong mga dry na mga damo na pinutol ng mga farmers. So, ang ginawa ko, nagdala ako ng mga damo na ito kasi kung bibili tayo sa store ay mahal or sa mga garden shop. Dry na siya. Mahal kasi yan. Kaya sabi ko, ito na lang yung pang lagay natin sa ilalim ng mga strawberries. Kaya nakatipid na tayo mga sangkay, hindi na natin kailangan bumili pa, di ba? Hindi naman yung damo yung binibinta doon sa mga garden store. Yung mga pinagputulan ng mga gitry dito, yung ginagawang flower, yun ang ginagawa nila or binibinta nila para sa mga pagkain ng hayop at saka banig. So yan na nga mga sangkay, binitbit na ng aking asawa. Ganyan yan, yung Getry Day na yan, yun ang ginagawang flower dito sa Germany. Tapos pagka tag-ani na, yung pinakapuno nila ay tinatanggal nila yan para pang pagkain ng mga hayop or higaan ng mga hayop. Yan ang aking gabi. Ang lalaki na nila. Kanina ay nag-harvest ako ng litos. Yan na lang natira. Yung mga dahon lang yung kinukuha ko para tumubo ulit yung mga dahon. Naka-4 or 5 beses na yata ako nag-harvest. At tingnan nyo yung aking ampalaya, hindi masyadong tumutubo. Pero naglagay ako ulit ng lupa. Tingnan ko kung tumubo siya ngayon. Dito naman yung aking mga spices. Parsley, basilicum, sauerkraut. Andyan. May oregano, thyme. Sama-sama lang sila. So yan yung aking mga strawberries. Yung iba nag-uumpisa pa lang mamulaklak. Yung iba wala pang mga bunga. Pero dito sa kabila may mga bunga na sila. Yan no. Kaya ko yan lalagyan doon sa ilalim ng mga dahon. Ito yung kinuha namin ng asawa ko para hindi yung mga bunga nila hindi mapunta sa ilalim ng sa lupa. Nabulok na or kinain na ng yung strawberries ko. Kaya ayan, nakumpisa ng mamula or mahinog. So ganito lang yung gagawin natin. Kuha lang tayo ng damo or yung dry na kinuha ko namin doon sa ipapalibot lang natin dito sa strawberries para doon kumbaga umupo yung mga bunga. Yung mga ganyan, hindi ko na kailangan silang lagyan sa ilalim kasi hindi naman sila naka sa lupa.
So yan na mga sangkay, yung aking strawberries. Hindi na siya nakalapag sa lupa. At hindi na sila masisira agad. Ito naman sa kabila. Ito naman yung aking mga kamatis. Nag-uumpisa na silang mamunga. Ayan. Ayan o. Doon din sa kabila. Yan naman yung aking blueberries. Ang daming bunga. Tignan nyo yung aking mga trebi or runners bang tawag dito. Ayan o. Pwede natin itong gupitin. Tapos itanim. Ayan o. Nagkakaroon na sila ng ugat. Pero pinabayaan ko lang. At pwede naman silang magkalat. May space pa naman. Tapos yung aking mga dyan, hindi maganda yung kanilang tubo. Yung aking ampalaya. Sana umano pa, tumubo pa sila. Ito naman yung yan, mga sitaw. Pero itong sitaw na hindi umaakyat. Doon sa kabila, doon ang mga string beans ko. Mga maliliit pa. Mga sangkay, magdilig po tayo ng mga halaman kasi ilang araw na rin hindi umuulan dito at mga tuyo na yung lupa. Kailangan ko ng diligan. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa susunod ko na lang ulit na vlog. Sana nagustuhan ninyo. Mag-iingat po kayo lagi. Bye-bye. God bless.